and Feng Shui Consultancy. www.pakbettv.com Ang taong 2024 mga kapakbet ay ang taon ng mga dragon. Ito ang Year of the Wood Dragon. Pero ang tanong at padalas nating iniisip ay ano kaya ang magiging kapalaran natin para sa 2024? Para masagot yan mga kapakbet, ito ay nakasulat at nakapaloob sa Chinese Horoscope 2024. Makikita dito ang mga pwede nating asahan na maaaring mangyari sa ating career, health, love at well. Maaaring may mga sojak signs na siswertihin na sa gitna o hindi naman kaya ay mamalasin. Alin kaya ang sa iyo kapakbit? Pero gayon pa man, asahan na ang 2024 ay magiging powerful, successful, transformative at puno ng karunungan dahil namamayagpag ang mga dragon. Ito ay magsisimula sa February 10, 2024 hanggang January 28, 2025. Asahan din na mas malakas ang iniyong natural characteristics at magbibigay ito ng mga positibong pagbabago sa inyo. Kaya naman, wag na natin pang patagalin ito mga kapakbit. Alamin na natin kung ano ang kapalaran mo ngayong Year of the Wood Dragon 2024, Year of the Ox. Ang 2024 ng mga Ox mga kapakbet ay magiging mixed year. Ibig sabihin, meron silang swerte at sa kaparehang oras, sila rin ay nahaharap sa mga problema katulad ng social problems at financial losses. Pero huwag mag-alala dahil may mga tao namang handa kang tulungan. Inirekomenda rin na manatiling mapagkumbaba sa 2024. Career Horoscope, isang favorable year ang 2024 para sa inyo batay sa aspeto ng inyong career o trabaho mga kapakbit. Kung ang trabaho mo ay may koneksyon sa civil services at sa larangan ng arts, theater, films, media, artistry o entertainment, ikaw ay magkakatanggap ng promotion o pagkilala. Pero mag-ingat dahil may mga taong naiinggit sa iyo na handa kang saktan Health horoscope, hindi maganda ang hula para sa status ng inyong kalusugan ngayong Year of the Wood Dragon 2024. Sinasabi kasi mga kapakbit na kayo ay makakaranas ng stress at emotional health crisis na hahantong sa physical at mental issues. Kaya naman, pinapayuhan kayo na maghanap ng paraan upang malimit ang stress. Pwede kayong mag-yoga, meditation, magkaroon ng breathing exercise at iba pa. Iwasan din ang pag-inom ng alak, paninigarilyo at iba pang biso. Kumain ng mga masustansyang pagkain. Iwasan mo muna ang mga lugar na polluted dahil ikakasama mo ito. Love Horoscope, para sa mga single na ox mga kapakbet, ang mga buwan ng June, July at August ay ang perpektong buwan upang magkahanap ng kapareha. Kayo ay makakabuo ng isang relasyon na matatag at puno ng pagmamahalan. Pero para naman sa mga ox na may karelasyon na, kinakailangan yung maglabas ng konting sipag at effort para mapanatili ang magandang samahan, ang maayos na pag-uusap, ang sanyong susi, lalo na sa buwan ng January at October dahil susubukin kayo nito. Wealth Horoscope. Subukan niyong makaipon at makakuha ng financial stability ngayong 2024 mga kapakbit. Mahirap man pero may mga oportunidad pa rin namang dadalaw at magbibigay ng pabor sa inyo katulad ng mga financial investments. Pero ito ay may kasamang malaking risk kaya pinapayuhan na umiwas muna. Kung nagbabalak, mag-invest lang kayo sa mga mababa o walang risk na makukuha pinapayuhan din kayo na i-budget nyo ng maigi ang inyong gastos. Kung ikaw naman ay nasa larangan ng negosyo, subukan itong paluwakin. Ano ang prediksyon at hula sa kapalaran mo ngayong 2024 kapakbet? Kung ito ay maganda at nakahagalak isang pagbati ito lamang ay nangangahulugan na ang 2024 mo ay magiging mas masaya. Subalit huwag pa rin magpakampante. Kung ang hula naman ng sa iyo ay hindi maganda, ito lang ang tandaan mo kapakbet. Ano mang mangyari sa ating buhay, nasa sa ating mga sarili pa rin ang huling disisyon sa mga maaring mangyari. Kaya naman, nawa tayong lahat ay maging successful ngayong Year of the Wood Dragon mga kapakbit. Ang mga interpretasyong ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang disisyon at tayo pa rin mismo ang may hawak ng ating kapalaran. Huwag po nating kalimutang magdasal at manalig sa may kapal, hinding-hindi niya po tayo pababayaan. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video ito sa inyong kapamilya at kaibigan. Maraming salamat sa panonood mga kapakbit!